Magandang kalbo! Ako sa lahat! No. Oras pa natin sa buong Kapulaan. We get 31 minutes after 6 o'clock in the evening. And you are still locked in right here on Metro's number 1. This is 90.7 Love Radio! Yeehaw! Kasama pa rin po ang inyong abang lingkod, Diego Bandido. Pag may buhok, hindi po ako yan. Siyempre, on the side. Aray! Anong on the side? Side mo ako? Hindi ibig ko on the side, of the side, si Duday. Aray! Palusot ka pang kalbo ka! O, ito na. Bigyan na natin ng pagkakataon muna si Duday kasi maraming nakakamiss sa kanya. Maraming nagpapa-shoutout. O, Duday, it's shoutout time! Hello po sa lahat po. Magandang gabi na po. Sorry po, magandang gabi na pala. Sina-shoutout ko lang po na magandang gabi po. Sa mga nakikinig po sa atin, lalong-lalo na po dyan kay Sammy, kay Bajiri Bayan Novaliche, salamat po. Kay Tito Joe Bentiga, magandang gabi po. At syempre po, sinashoutout ko rin po, nakikinig po sa atin ngayon, mga nakatutok po sa atin, kay Teng Pips, salamat po. Uncle Teng Pips, baka may padonat ka dyan. Nihirit ka na naman eh. Pinagbabawalan na nga tayo. Ito na nga, wag na natin patagalin to. Traffic daw, sabi ni Boss Alberto Villamor. Okay, ito na. Banatan na natin to. Pag-usapan na natin to. Isang lalaki with 500 partners. Oh no! At may 6 na girlfriend. In-explain niya daw kung bakit hindi ang monogamy relationship ay hindi para sa kanya. At sinabi niya rin na nakasiping niya na daw ang mahigit sa 500 partners. Oh no! Tang! Logican na natin to, Tang. Huwag na natin patagalin. Ay, sige! Banatan mo, kalbo! Logican mo na yan! Logican na yan! Logican na yan! Logican na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards, pag narinig natin to yung mga ganitong kwento at ganitong balita, mapapaisip talaga tayo, na may sapak ang ganitong klaseng tao. Oh, di ba? Or mapapaisip ka rin na, kailan kaya magkakasakit to? Or baka iisipin mo, pudpud na siguro yung kargada nito sa dami ng babaeng nakasiping niya. Ang bihira naman, Pero bakit may mga taong ganito mag-isip, Ano yung nagmo-motivate sa kanila para gawin ito? Well, mga kabisyo, ganito po yan. Engaging in relationships with multiple partners, commonly known as a non-monogamy, can have a various motivations. Ayan, unang-una pong motivation nila, emotional fulfillment. May mga tao po na naniniwala na ang isang partner lang ay hindi mamimit yung kanilang emotional na pangangailangan at dahil doon, having additional relationship allows them to fulfill different aspects of their emotional spectrum. O isa pa po sa mga dahilan, yung sexual satisfaction. Oh no! May mga tao po na mas ginugusto ang non-monogamous relationship para ma-explore at ma-fulfill yung kanilang sexual desire. Wow! Diba? Kaya kung titingnan po natin, ang mga dahilan nito ay palaging sobrang makasarili. Diba? Kaya nga mga kabisyo, even yung Biblia, tinuturuan tayo. Huwag lamang ang sarili ninyong kapakanan ang inyong isipin, kundi ang kapakanan din ng iba. Diba? Dahil kasalanan yan mga kabisyo. Baka isang araw, magulat ka na lang. May sumusundo na sa'yo, ha? Oo, inire-recruit ka na. Anong nagre-recruit sa kanya, Tang? Ay, may buntot, tsaka may sungay. Sa